Tanya Chinita. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Kuya Kajot, paano sabi ni Kajot Pinong? Boundary time na! Yan na yan yun. Boundary time na. Kaya anong gagawin ng mga driver sa radyo nila? Makikinig na kayo sa inyo mga Magikinig na po kasi yung mga radyo, lakasan po. Lalakasan para marinig ang pangalan. Yun. Oo, eto na. I-announce na po namin ni Kuya Kajot ang winner ni Tanya Chinita, ni Uncle Dagol, ni Mang Kanor at ni Kuya Kajot Pino. Yay! Congratulations sa nagmamaneho ng isang InDrive! Oh, InDrive! InDrive! Galing to sa Team InDrive. Lahat ng Team InDrive mag-ingay na may kasamang palakpakan naman ay kasamang sigawan naman dyan. Mga InDrive taxi. Congratulations to... ano ba yan? Ubo ko talaga. Oh, InDrive! Lakasan ng mga radyo! Congratulations! Johnson Gonzalez! Congratulations! Congratulations, Johnson Gonzalez na nagmamaneho ng InDrive Taxi. Congratulations, winner ka ng 1,500! 1,500. Anong gagawin para makuha? Anong aantayin? Pagkita na po kayo sa tawag ng aming staff po para po kayo mag-claim. Yan. Antayin. Pag may nagte-text na sabi, ay sorry, wala akong pantawag. Loadan mo muna ako, nanalo ka. Scammer Oh. yon. Huwag kayo maniniwala. Fake po yung fake. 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 Bodol po yung bodol. Pag dalawang fake, Fake. Nayari ako dun ha. aray ko! Ubo ko lumala sa'yo. Oh, bawal yung fake yun, Bawal. budol yun. Sabi ni Kuya Kajot, wag natin pong papansinin. Dapat po tawag mula sa Love Radio staff. Opo. Para maklaim ang yung 1,500. Kasi kaya sinasabi namin na antayin yung tawag Kuya Kajot. Opo. Kasi maraming nagsasabi dito na, o tumawag sa amin kahit hindi naman. Ito yung pinapakita yung text kasi maraming ganyang ang Oo. business eh, na mang budol at mang fake. Ama, fake. Oh. Maraming fake. Pag dalawang fake, hindi masabi. At para sa mga kabisyo natin na drivers, Kuya Kajot, hindi lang tayo mga 4-wheel drive ha, hindi lang tayo mga 4 na gulong. Apo. Pwede din sa motor. Yon, mga dalawang motor. angkas. Dalawang gulong. Oo, angkas. Cash, Joyride. move it. Move it. Yun. Ano pa? Basta basta driver ka Apo. at ikaw ay namamasada, pwede kang Apo. sumali. Paano magpalista, Kuya Kajot? Basta pumunta po sa MBC Media Group, dito sa baba lang po, sa may mga guard pa mga mababait po. Katabi po ng Aliw Theater po at Star City. Sa may Pasay, Pasay City! anytime po yan, walang oras ang paglista kasi yung guard natin ng mga babaero, 24/7 yan, Apo. di ba? Tumatanggap sila ng paglilista kahit anong oras. Opo, mula umaga hanggang gabi. Walang break time. Wala. Pwedeng magpalista. Opo. Sali ka na. Lalo sa mga naghahatid dyan, di ba, Yun. Kuya Kajot? Oh, maghahatid po. Naghahatid dito sa may within the vicinity sa CCP complex. Apo. Daan na, baba agad ng mabilisan. Mga hatid sundo po, daan na po kayo. Yan. Kuya Kajot, may sinasabi. Kuya Kajot, alam mo tayong dito sa Love Radio ay meron tayong kabisyo ngayong Pasko na kanta Opo, na yung bagong- iniregalo sa ating mga kabisyo noong December. Opo. At hanggang ngayon, at habang buhay, kanta na natin yan. Oo, bagong jingle po yan, Bagong jingle. Jingle. Oo. Ngayon, pe-play natin yan, Kuya Kajot, para marinig ng ating mga kabisyo at Opo. talaga ma-feel good sila sa araw na ito, ngayong New Year, di ba? Opo. Welcome mo na, kabisyo ngayong Pasko. Oh, welcome na po sa ating kabisyo ngayong Pasko. Kabisyo na